maayong hapon sa iyong tanan para sa mga Bisaya dyan at sa mga magandang hapon para sa mga nag-aaral. Ngayon mga kasunggab, gagawa po tayo ng panibagong vlog for today. So ngayon po, pasensya na po sa mga nakaraang araw kasi hindi ako nakagawa ng vlog. Kaya ngayon gagawa tayo ulit ng panibagong vlog. So kung napansin nyo yung mga dati kong vlog, yung mga tutorial, tips, or sa mga funny jokes, ngayon kakaiba naman po ang gagawin natin mga kaibigan. Ipapakita naman natin ang isang talento ng isang Pilipino na kung saan taga Salsido lang po at saka marami po siyang talento sa pagkanta at sa maging sa pagitara man po. So isa din po sa kagandahan is marunong po siyang magkumpuso ng sariling kanta, Tagalog man o waray-waray version. So yun po mga kaibigan, hindi ko na po ito patatagalin kasi alam kong sabik na po kayong mapanood ang kwento, yung talento ng isang taong to. So syempre bago ang lahat mga kaibigan, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe, like, at saka share nyo na rin po sa ibang tao or kahit sa social media para mapa-spread po yung video ito. Then, ayun po mga kaibigan, sisimulan ko na po yung video within 3, 2, 1, 0. Be the fam, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Be the fam, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Mga kasungga, magpapakilala po muna yung ating ngayon nagpe-perform. Magandang hapon po. Ako po si Mr. Paquito Ansales Sr. ng Barangay 1, Salsido, Eastern Samar po. Maraming salamat po sa inyo. Okay, so yun po mga kaibigan. Panoorin nyo na po ang kanyang performance ngayon. So sana po tapusin nyo po kasi isa pong talento to. Kaya gusto ko tong ipakita sa inyong lahat na ganun po yung mga Pilipino dito. Taga Eastern Samar po kaming lahat. So sa Salsido po, pasikatin po natin ang taong to kasi maganda ang kanyang talento. Ang Covid19 ay nakuri
Descansa lang eh. Kayo sa channel kong ito, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe. I-click yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos sa susunod ng mga